It's Sunday afternoon. It's Sunday afternoon, guys. Welcome to our channel. Ano yung mga palayan, guys, oh? Ang gaganda. It's color green. It's flying bird. Ayan, pasyal po tayo. 6:45 na po dito sa Japan, guys. Maliwanag pa din siya. Halika kayo, pasyal po kayo. I-tour. Yan, 6:45. Sunday po ngayon. Nag-harvest po tayo ng ating onion. Kanina, nag-harvest po tayo. Ang daming onion, guys. Good for 1 year. 1 year supply. Pangkusina lang po natin yun. Ayan, guys, ang ganda ng mga palayan po, di ba? Ayan, color green. Yan, mari-refresh po ang mata po natin. Ang ganda maglakad-lakad. Ang gandang mamasyal, guys, pag ganitong oras, oh. Hindi mainit. Maliwanag pa. Yan, pasyal-pasyal tayo. Sarap mag-walking. Pwede tayo mag-jogging, mag-walking. Ayan, ang ganda ng daanan natin. Ay. Kaya ko kayo dinala dito, guys. Kasi si Dana nagtatrabaho dito. Dito sa right side natin. Ayan ho si Dana. Ayan ho, nagbubungkal na naman po tayo dito kasi tapos na po tayo nagtanim ng ating palay. Ngayon naman po, magtatanim po tayo dito ng black beans. Bali, ilang lupa? Bali, 3, 4 na lupa po, guys. Guys, ang ating tataniman ng black beans po. Isa na po yan. How many weeks to come, magiging busy na naman po ulit tayo sa pagtatanim ng ating black beans for coming winter season. Ang harvest naman natin yan. Mag-harvest naman tayo ng November, December. Alangan ma-harvest na po natin yung black beans natin kasi yung black beans po, isa po siya sa tradisyonal dito sa Japan pag New Year. Isa po siya sa mga kinakain ng mga Japanese. Kaya kailangan bago mag New Year, ma-harvest na po natin at maipadala na po natin sa market. Para medyo mahal po ang bintahan. Okay, guys, yan lang po ang update ko ngayon sa inyo. Ayan, nag-crash po tayo ng lupa doon sa kabila dahil magtatanim po tayo ng black beans soon. Ayan, i-update ko po kayo, guys, ha? Kung paano natin itatanim yung black beans. Okay? Okay, pasyal ulit tayo. Halika kayo, pasyal. Ayan, pasyal. Ganda ng tubig, guys, oh. Ayan. Diyan tayo kumukuha ng tubig para sa palayan po natin. Ayun. Hanggang sa dulo po yan, guys. Ewan ko lang dun sa dulo kung natapos na po sila sa pagtatanim dun. Kasi kami dito tapos na. Ito. Ang ganda ng bundok ko. Ay, suotosan ka. Isa. Kaway. Isa, pakaway natin. Kaway. Kaway. Uy. Pakawayin natin suotosan, guys. Si Dana.
Mahaba to guys eh. Mahaba yan eh. Ayan kayo. Punta tayo dun sa mas mahaba. Ito. Ayan. Yun. Oh, malinis na. Ikot, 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 ikot. Uwi na tayo, uwi na. Ang ganda ng mga ano, tayong-tayo. Uy, may isda. Ay, hindi pala. Uwi na tayo. Alas 7 na ng gabi. Pero ang liwanag pa din guys. Ayan, may nag-walking doon, no. Ayan. Ganitong oras guys, dagha mag-walking. Nga silingan na mo. Mga bata. Walking siya, walking. Nakita, nag-tour ta sa atong basak. Nag-tour lang ta sa atong basak, guys. Okay, guys, akyat na po tayo. At yung kusina natin ay naghihintay na. Sana makapagluto po. Ano kaya may ulam ngayon? It's Sunday. Yan, punta natin si Dana. Malapit lang yan eh. Ayan. Si Dana guys, hindi pa yan aakyat. Habang may liwanag pa. Hanggat hindi niya matatapos, hindi po yan siya aakyat. Green na green ang damo. Yan, nabungkal na niya. Isang balikan pa lang po yan. Pabalik-balik-balik pa po iyan. Nauuhaw. Okay, that's it guys. Salamat po. Thank you for watching. Ako si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you on my next vlog. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.